Welcome to my channel. Enjoy watching. Wala po, pinirinit po. Okay, tara, Tipinas. Saan? Ako may-ari nito. Ay, kaya at kada mga kakap. Isusumpay. Sa bayan. Hindi mo. Hindi mo papahiling lang. Das na lang guys, papahiling pa lang na iguan ano. Pag dumana sa ibatan. Yung pisa, ulit lang. Ay, mas kita minutes. Leka na logi. Libre mo. Libre pamahin sa libre pa. Ako magawa iso. Ang 10 minutes, ma-dissatisfied ka na kanay. Masabi na naman si Kapitan, mapakinig lang. Kilikili sa isa sa Asa dun sa marungan ni ano katok-katok. Pwede binang para iso kung para sabon. Nasaan na po si signage ta? Ito na naman. Sayang kalahi. Babalikan po after 6 months. Sa work. Bawara na. Level 4, 3, 2, 1. Hindi ka na magsali sa picture. O masali kasi. Mabali na. Oo, mabalik. Natanggal. Masama ni. Pero siguro pag banggi, ligo yan. Masampo siya. Harap pa sa ano. Picture na, para matapos. Okay, okay. Tapos buburo kong tingin. Para pirit yan. Para pirit yan pag nakasiguro. Baka kung Nakano na po yung Ferrari? Connect sa main. May pag-ariama. So para formal po na, kaibahan taman po sa tuyang President kang Biberon Water System Association, Sir Patay pa dyan, engineer lang sinasabi Haha, mo. Sir David Pardinas. Dito ka na, sir. Ayan po. Okay, para mga barangay officials, dakol po kitang tukawan digdi. Kagawad Jennifer Mateo, Kagawad Merly Francisco, Kagawad Orlando Aguero, Kagawad George Granada. Ayan po. Sa tuyang CNSPMC Chairperson, kay Bantaman po si Ma'am Melanie De Los Santos, sa tuyang mga volunteers, as in mga
beneficiaries kang activity. Good afternoon po sa Gabon. So to formally start our program, may I request everyone to please stand for the opening prayer to be led by Mrs. Luningning Vinoal, our procurement team. And please remain standing for the national anthem to be led by our Barangay Nutrition Scholar, Ma'am Susan P. Santiago. Delmar Cardenas, sa satuya pong MC na yaon po din si Sir Harry Ganyada. Sa mga council po, volunteers and beneficiaries and mga kaibanan ko po, good afternoon. So, ngunyan po, iko po kitang tatlong gaganapin na activity. Iyo po yan si Enot, ang FI. Kung kailan, nakakatapos lang po namin. So, nag-final inspection na po kami, kasama po ang council and ang ating MC, yun po din si Sir Hadi. Then, sunod po, pag naipasa po natin ng FI, magkakaroon po tayo ng FA, Functionality Audit. Ito po. So, dito po, sa Functionality Audit, kung makikita nyo po at mababasa, dapat po nating maipasa po itong lahat. Kasi pag hindi po natin ito naipasa, hindi po tayo makakadating sa turnover. So yan po. So bali, sa tatlong activity, FI, final inspection, then FA, functionality audit. Pag naipasa po yung dalawa, dito po tayo sa turnover. So sige po. So ang aking partner po, si Miss Resi, may bibigay po siyang tools kung saan gagamitin para maglalagay lang po tayo dito ng check. So, bibigyan niya po yan kay Kapitan sa ating MC from Water District, si Sir Harry. Then, sa satuyang representative from Kalahi, si Sir Derek. Then, sa ating pong ONM President, na yung po dito, si Sir David Martinez. Then, sa community po. Dito na po tayo. Ayan po, sa distribution namin, pero private nyo yun, puputang bahay nyo. Kayong maglalakad ng metros nyo, kayo magbabayad monthly. So walang bayad yung pagkabit sa tubo. Pero doon po sa top stand na gagamitin nyo, magpapalagay kayo ng metros, kung 5 kayo, doon sa zone 3, kayo po yung gagamit doon na 5. Bawal, ay hindi naman sa bawal, kung gusto yung iba, hingayin nyo po kung gusto nyo nung papakabit nyo ng ano. So ganun po yung policy. Dito lang po yun sa barangay kasi papangalan sa barangay yung metros. So, gano'n po. Or kung medyo afford nyo yung pagpakabit ng sariling pwede po dun sa pantay. So, yun po. So, kaya po with tariff kasi yung po yun, yung top stand is hindi po yun libre kasi nag-flow po yun sa water district. So, kung gusto nyo pakabit po kayo ng sarili nyong tubo, dun kayo kakunik sa Kalahi. So, ganun po. So, yun po with tariff. So, 2 pesos a day, yun po. Base yun sa pag 5 kayo, hindi yung 2 pesos. Kung ilan yung bill, i-divide nyo. Pag solo lang po, kayo lang po gagamit ng top stand. Kayo lang gagamit ng top stand. Kaya ganun po yun, yung sa tariff po natin, tariff system. Ganyan po ang sa Pamukid. Ganyan po sa Pamukid, Plansa. So, okay po. Kaya po ganun sila, alin ba mamaya, ang sunat is pagayang na tapos sa pumig. Kaya kami naman natarain, alin ba mamaya, 5 ka mo, 5, naro. Contribution ka mong 3-5 para malaki itong metro. Tapos kayo yun po yung mababa Tapos naman. 2 metros na ito, hindi makamuliman na kasi really yung nalalukan water sa inda, nasa nawasa. Kung ano naman ang reading, yung malang mabalang ang pambayad. Kaya mong 5, kaya Kung lima ka naman na, tigmang ako mag-share ko yung lima ba kanya ako naman, ako mag-share. Sa loob lang, ikalakan ko yan naman. Kung gusto mo itong bayad ng 3-5 na ito, ikaw lang mismo ang magamit ka ito. Tapos ikaw ang makonsumo, ikaw ang mabayad. Mabayad ka sa buya, tapos kami ang mabayad sa nawasa. Pero pa-reading kaya, nawasa mo gina. Ayaw. Sa ba? Ayaw. Hindi, parang pangalan kaya sa barangay, sa mga dato update. Kami naman mabayad, diba?
Kaya depende naman, kung gusto mo mag-share naman, para mga kamukha ng training. Yun. Mas sa Indo po, kung makonek ka mong private sa Indo, kung mayo magamit kang top stand, mayo man problema. Puputulan yan kang nawasa, luman. Paano man matugot ang opisina namin, i-open lang ito. At iyo, lalagad pang si top stand. Pero si distribution pipeline kit, ikaw ang tungkol naman. Walang stand naman nakatindog. Si top stand naman, nalakatin ko. Kung alin mo ka nasa tungkol, hindi ka magbayad, hindi ka magamit. Kaya po, Hindi ka na ma-apply sa nawasa na malakaw kang requirement para magpakagit nawasa, mayo na. Kami na ang malakaw na, di ba? Kami na ang magin naman itong kung bakit tumala ka ng metros dahil may resolution kami niya tao ka in sa nawasa. Kaya nga nagkikibo na kami ngunyan ng resolution para mag-request ng buntador para malaga na. Kung nila po, ikaw lang mismo bata ng 3-5 sa muya, direkta mo. Sulong mo lang. Eyo. Kung nila po, sa habang hindi sila gusto magpakamit ng sa lirig buntador, ma-apply sila sa nawasa, ma-seminar sila, ma-apply sila. Sa engineer na makamit sa buntador, yan sumasama. so okay na po. Okay na po tayo dito sa sa with tariff. So na-provide din po namin kung ano yung tariff system. So okay na po kay Sir Harry. Dito na po tayo sa functionality of sub-project. So dito po sa functionality sub-project, ito po ay na-test po itong tubig na ito. So pasado po to sa ni Ma'am Risa. Marami po salamat dahil